So, doon tayo sa usual. May I check kung nakikita yung nasa screen, please? Yes, sir. Thank you. Yes, sir. Okay. Sir. Tawag dito. I prepared 2 problems. Hindi naman prepared. I prepared the solution for 2 problems. And these 2 problems were actual problems during long exam ng ES1. Unahin natin itong problem sa long exam 1 noong mid-year 2018-2019. Okay? During this time, isa lang ang section ng ES1. Ako lang nagtuturo nito. So, ako lang gumawa ng mga problems. So, ibig sabihin, itong problem na to ay problem ko. Ano pa bang sabihin ko? Sige, basahin muna natin and then, mas maganda sana, kahit for this meeting lang, na yung feedback nyo sa akin ay instead na itatype ninyo, kahit lang, no, yung feedback nyo mas maganda kung verbal para hindi ako ma-interrupt sa pagbasa. Anyway, kung hindi possible yung verbal, edi sige, type nyo pa dun sa chat. Kasi throughout this sample problem solving, I will be asking you questions para matrain kayo kung kapag kayo na lang yung nag-iisip kung paano siya isosolve, then kaya nyong itanong sa sarili ninyo kung ano ba yung mga dapat na tamang tanong. Kumaga, ano yan eh, magkaiba kapag dinidiscuss sa inyo yung solution compared sa kung kayo na yung mismong hahanap ng solution. Alam nyo yan. Kasi ang nangyayari, parang ang dali-dali ng exam or ng problem kapag dinidiscuss. Pero kapag ikaw na yung gagawa, ayun na, hindi mo na alam kung saan ka magsisimula. So, dalawa lang, uli, yung ating problems na gagawin. Itong una, yung nasa screen ninyo, and then meron pang isa. So, let's start. Na-record ko na ba? Na-record ko na, no? Yes, Yes, po. sir. Thank you. So, ang gagawin natin, stresses. An important concept in engineering drawing, in engineering can be defined as the total force applied on a unit area. The components of the force, perpendicular and parallel to the plane, result to normal stress and shear stress respectively. Now, itong information na to, baka kasi sabihin nyo, hala, wala pa kaming discussion ng stress sa ano namin, no? Sa class namin, sa ibang subject. Paano ko ito masasagutan? Information lang yan. Kumbaga, it doesn't really matter kung alam mo kung ano ang stress o hindi kasi in the following statements, ipapaliwanag naman kung ano yung gagawin ninyo. Basta, ang sinabi natin kapag meron kang force, tapos it forms, yung direction ng force is at an angle with respect to a certain plane, pwede nating kunin yung components ng force na yun, tapos yung component niya na perpendicular dun sa plane, at saka yung component niya na parallel dun sa plane. Those forces, when we divided by the unit area, by the area where it is applied on, makukuha natin yung tinatawag nating normal stress at shear stress. So, bali yung gagawin natin dito sa problem na to, hahanapin natin yung dalawang stresses na yun. So, dun sa second paragraph, shown here is plane ABCDE and force vector XY. Draw the components of the force that will result to the normal stress and shear stress on plane ABC. Tapos meron tayong dalawang specific na instructions. Number 1, draw plane XOY perpendicular to ABCDE with OY perpendicular to the plane and OX parallel to the plane. You may add a maximum of 1 view. Then yung second question is just writing the proof, yung mga notations na tinuro ko sa inyo. Okay. So, ano ang first step natin? Anyone? Project. Mag-project, sir. I'm proud of you. Alam niyo na yung first step. That's always the first step. You need to project the points kahit hindi nyo pa alam kung ano ang gagawin ninyo. Okay? Pero for this problem, hindi ko na muna ipapakita kasi masyadong maliit yung screen. So, magkukumpul-kumpul yung mga lines kapag pinakita ko agad lahat ng lines. No?
Note lang, dito sa presentation na to, binubura ko yung ibang construction lines, pero gusto ko lang ipaalala na pagdating sa exam, sa plates, hindi pwedeng burahin ang construction lines. So yung mga projection lines nyo, dapat nandiyan na sila. Okay? So, okay. Ayan. Ayun, napakita ko na yung first step. So after ng pagpo-project ng mga points natin, we need to construct plane ABC. By the way, ang assumption pala nito ay nabasa nyo na rin yung intersecting lines. Nabasa nyo na ba? Napanood nyo na yung video? Nabasa nyo yung lecture? Yes, sir. Yes, sir. Meron ba sa inyo na hindi pa nakakabasa para alam ko kung i-explain ko siya o hindi? Please say something kung hindi nyo pa nabasa or napanood yung video. Okay. Ayan. Merong mga chat. Merong hindi pa nakakapanood. Okay. So dahil meron pang hindi nakakapanood, i-explain ko ng mabilisan kung ano yung nandoon sa intersecting lines na lesson. Technically, hindi naman technically, yung concept ng intersecting lines, nagagamit siya para magawa natin ng isang plane na yung plane natin ay hindi nagwo-warp. Yung sinasabi nating warp na plane, yun yung parang dapat kasi kapag sinabi mong plane talaga siya, flat siya, di ba? Pero kapag yung polygons ninyo, merong more than 3 points, there's a chance na yung polygon ninyo is not actually a plane. Hindi siya planar surface. Pwede siyang merong isa or dalawang points na hindi coplanar with the rest of the points. So, tatandaan ninyo kapag nagsasagot kayo ng exam or plate, whenever you are given a polygon with more than 3 points, and it says that it's a plane, you always need to check whether that is an actual plane. Ibig sabihin, kailangan hindi siya magwa-warp. Okay? So, dun sa intersecting lines, ang sabi natin, pwede nating masabi na yung plane ay hindi warp kapag yung diagonals nila nag-i-intersect. Okay? Paano nga uli yun? Dadahan-dahanin ko para dun sa mga hindi pa nakakapanood ng video. So, first step to construct plane ABCDE dito sa ARP2 ay first we need to draw diagonals. So, dito sa ARP2, given na tayo ng points A, B, and C. Okay? So, ibig sabihin, ang pwede kong i-drawing na diagonal, syempre isa is AC, okay? And then, I can draw a diagonal from point B going to the point na kung ano yung gusto kong hanapin. Kung gusto kong unahin hanapin yung E, ang i-drawing kong diagonals ay AC at saka BE. Pero dito sa example na to, unahin muna natin yung D para sunod-sunod yung letters natin. So, ang ginawa natin, AC, gumawa tayo dito, mayroon tayong BD. Okay? So dito, si AC, sa ARP2, alam na natin kung nasan siya. However, BD, we cannot draw line or segment BD or diagonal BD in ARP2 kasi wala pa tayong point D. So, ang gagawin natin, dito sa taas, nakikita natin nag-i-intersect yung dalawang diagonals. Okay? So, we need to project the intersection of those diagonals. Project natin yung point na yan, yung intersection na yan. And then, makikita natin na dapat yung point na yan nandito sa point na to. Okay? And we know that that point is between points B and D. It's between point A and C and also between points B and D. So, kung dito natin ilalagay, it's already between points A and C, then kailangan nating drawing yung line BD such that magpa-pass through siya dito sa point na to, tapos i-extend natin. Ano magiging itsura nun? Ganyan. So, drawing natin yung line from point D, passing through this intersection, then extend, hanggang sa ma-intersect niya yung projection line ng point D. So, syempre, dahil na alam naman natin kung paano mag-project ng point D, mag-intersect yung projection line at saka yung diagonal BD, we can now locate point D. Okay. So, meron na tayong ABCD. Kulang na lang natin is point E.
So, ang gagawin lang natin, gawa tayo ng isa pang, Sir, question po. go ahead. Need pa po bang i-labelan yung intersection point? Pwedeng hindi na. Okay, sir. Thank you. Yes, dun sa video lecture ko at saka dun sa presentation, I actually labeled the point of intersection, pero that's optional. Minsan kasi kapag sobrang dami ng letters, mas nakakalitong maglagay ng extra label. But if that's your thing, let's say talagang mas na-retain ninyo yung pagiging accurate ng mga ginagawa ninyo by putting all the labels, you may do so. But it's not required. Thank you for that clarification. So, meron tayong point D. Ang susunod nating hahanapin ay point E. Yung point E, hindi pwedeng basta-basta lang natin isusulat, no? Kailangan uli natin gawin ito para mahanap natin yung tamang location ng point E. So, paano gagawin natin? So, gagawin ko, mag-drawing ako ng diagonal BE dito sa ARP1. So, meron akong diagonal BE. It also intersects diagonal AC. And yung point of intersection, ganun ulit. Project natin. Dito siya mapupunta. Then we will draw a line from point B passing through that intersection, then extend until it meets the projection line of point E from ARP1. So meron tayong point E. And once na kumpleto na yung mga points natin, we can already draw the plane ABCDE and as well as identify special properties of lines or planes or points or whatever. Makikita natin dito, itong BC, if you will slide your triangle, you will know that it is parallel with respect to ARP2. Therefore, pagdating sa ARP2, BC should be in true length. So, kailangan yung i-drawing. Isulat yung label na TL. It's part of the point systems. Point system. Kapag hindi nyo sinulat yung TL na yan, kahit na alam nyo yung TL siya, may deductions yun. Pagdating sa exam and sa tape. So far, yung construction ng plane ABC, malinaw ba? Meron bang tanong? Clarification so far? Okay. So mukhang yes? Meron ba? So mukhang walang nagre-respond and ang gagawin natin, magpo-proceed tayo dun sa susunod nating gagawin. Now, since ABCDE is already complete in ARP2, we can now proceed to this item 1. And item 1, ulitin natin, draw plane XOY perpendicular to ABCDE with OY perpendicular to the plane and OX parallel to the plane. So, XOY. So, ibig sabihin na hanapin natin yung point O. Tapos, may kailangang masatisfy. OY should be perpendicular to the plane. Once na yung OY natin, naging perpendicular dun sa plane, whatever, teka lang ha. Once OY becomes perpendicular to the plane, yung XOY automatically magiging perpendicular din sa plane. Tama ba? Kasi, di ba, kung OY is perpendicular to the plane, ibig sabihin nun, that OY is perpendicular to all of the lines here. Yun din naman ang requirement for plane to plane. So, kailangan lang natin ng isang line doon sa isang plane na perpendicular to at least 2 lines doon sa isang plane. So, kapag nagawa natin itong OY perpendicular to the plane, masasatisfy na natin itong XOY perpendicular to plane ABCDE. Pero, may isa pang kailangan. OX, yung isang side ng triangle natin na gagawin, should be parallel to the plane. Ano yung pwede nating solution dito? Gawa tayo ng... Okay, so... Paano pwede natin gawin? Una, puntahan natin itong part na to, OY, perpendicular to the plane. So, dito sa ARP2, meron na tayong
true length. Diba? Paano magiging perpendicular ang OY sa ARP2? How should I draw OY? Anyone? Perpendicular to BC, sir. Correct. Perpendicular to BC, which is in TL, in ARP2. So let's say, I draw a line from Y. Kunyari, straight line to, no? And then this line is perpendicular with respect to BC. I did not locate point O yet. Basta ang alam ko lang, gumawa ako ng line dito, and point O should be somewhere along this line. Tama ba? Wag nyo munang lagyan ng final point yung O. Bakit? Kasi, let's say, kunyari, naglagay ka ng O dyan, o kaya naglagay ka ng O dito. Pag naglagay ka ng O dyan, hindi natin sure if that will later on satisfy OX to be parallel to the plane. So, hindi muna natin gagawin yung point O. Basta ang alam lang natin ay eraser. Basta ang alam lang natin, nandyan yung point O sa line na yan. Okay. So, enough na ba? Let's say sabihin natin nandyan yung point O dito sa line na to. Is OY already perpendicular to plane ABC, DE? ABC, DE? Hindi pa. Diba? May nag-chat. Ang sabi, no po, yes. Hindi pa kasi although that line is perpendicular to that line, so OY is perpendicular to BC, hindi pa perpendicular si OY with respect to ABCDE kasi for a line to become perpendicular with respect to a plane, I need that line to be perpendicular to at least two lines in your plane. So ibig sabihin, I still need to find another line on my plane which will become perpendicular to this line. Tama? Wherever O is, satisfied naman na yun dito. So, pwede natin gawin, since obviously, hindi magiging TL dito sa taas ang OY dahil hindi naman to parallel sa reference plane, dito ako gagawa ng line. Gawa tayo ng line. Okay? Pwede nyo i-label yung point kung gusto nyo, pwede rin hindi kung ayaw ninyo. Let's say, kunyari, nilabel ko siya point O. Okay? Bakit ko gustong gumawa ng point O? This will, pag pinroject ko, take note ha, point O is between C and D. Kasi baka mamaya dito nyo ilagay yung point O. Pag dito nyo ilagay yung point O, deads kayo. So, always remember, always check kung nasaan ba yung point na yon. So, ang meron tayo, point O should be somewhere here. And what can we say about line segment AO in ARP1? Assuming that this line here is parallel to the reference plane. Correct. So this should be TL. Again, you need to write TL. Otherwise, magkakaroon kayo ng deductions. So if I have AO, which is TL, then I can already draw line segment YO. Sorry. Dapat pala hindi O yung ginamit ko dito. Palitan ko lang ha. Gawin lang natin G. Ayan. Madaya tayo. G. Ayan. Kunyari G yan ha. So AG, which is TL in ARP1, gawa tayo ng perpendicular sa kanya. Okay? So O lies along this line. And then, teka lang. Parang ang pangit ng hindi halata. So kung pag ganyan yan, siguro yan. Okay? So O lies along this line. And now, sa top view, YO is perpendicular to a TLAQ. Sige, mas mukhang Q pala yan. Sige, Q na lang. AQ. And then in ARP2, OY is perpendicular to true length BC. So now we can already conclude that
line OY is perpendicular to the plane ABCDE. Tama? So, kailangan na nating mahanap kung nasan yung O. Okay? Paano ba natin gagawin yun? Let's say, kunyari, ang naisip yung solution, kunyari lang, no? Gawa kaya ako dito ng line na ganyan. Or, hindi, wag natin gawing parallel. I mean horizontal. Ay, mali. Dapat. Let's say, kunyari, ang ginawa natin, gumawa ko ng random line here. Okay? Sabi ko, pwede kayang ito ang XO. Kunyari lang, no? Can this be XO? Sige, check natin. If I make an XO here, I will find a line probably here, siguro. And let's say this is point R. Okay? So, gumawa tayo ng line XO, tapos hinanap natin yung line within the plane, in this case RD, which is parallel si XO. Now, sa view na to, XO is parallel to RD. Yes or no? Can we already say that XO is parallel to RD? No, sir. Not yet. Kasi kailangan they are parallel on two In two adjacent views. views. Okay? So, ibig sabihin, ang pwede kong gawin, project ko tong O. Let's say, kunyari nandito. Kunyari, nandito yung point O kapag pinroject ko to. Okay? Then, pag ganun, then this is point O. And then, po-project ko rin si point R. Kunyari, asan ba si point R? Between A and E. Let's say, kunyari, andito siya. Okay. Now, if this line is parallel to this line, then XO or OX is already parallel to RD. However, we are not in full control kung yung bang RD ay magpa-parallel dun sa XO. Kasi hindi natin sure kung magiging parallel talaga siya eh. And arbitrary kasi yung ginawa nating XO dito at saka yung RD. Okay? So yun yung isang magiging problema. Itong pinakita ko sa inyong solution, this is the most common solution na, well, yan yung pinaka-basic na pwede nating gawin. Okay? Yung solution na hanggang dun sa perpendicular, yung parallel, mali yan actually. Mali yung step na ginagawa natin. Kasi, yun nga, kapag arbitrary lang tayo ng XO dito, pagdating dito, hindi natin sure kung magiging parallel pa rin ba sila. Okay? So, kung hindi natin kayang gawin na ganun, ano ang tamang solution? Notice here that you may add a maximum of one view. Okay. So, sometimes, that's a clue. Sometimes it's not, pero minsan, oo. Ano sa tingin nyo? Pwede tayong gumawa ng additional view, pero anong klaseng view yung gagawin natin? Isip kayo ng magandang properties. Anong itsura ng planes and lines natin para mas madali ko siyang makita as parallel sila? Sige nga. Kailan pinaka-obvious na ang line ay parallel sa plane? Pag naka-edge view po. Very good. Okay? So, kailangan, kung meron tayong edge view na plane, anong itsura dapat ng line? Dapat parallel siya dun sa edge view. So, let's do that. Okay? So, gagawin natin, gagawa tayo ng isa pang reference plane such that yung ating plane will become edge view, and then later on, we will construct XO or OX parallel to that edge view. So, makukuha natin yung XO. Okay. So, in-next ko yung slide. So, mawawala yung mga markings na nandyan. Ito yung solution. Okay? Bakit ito yung ARP3 na ginawa ko? Because BC is TL in ARP2. Therefore, kapag pre-project natin yung
ABCD, well, yung BC muna. Yung BC, kapag project natin sa ARP3, will become point view. Then consequently, kapag naging point view yung isang line sa plane ko, ABCDE will become edge view in ARP3. So, yung notation na ginamit natin dito, nakasulat, ay ARP3 perpendicular. So, we drew ARP3 perpendicular to BC, which is in TN. So, dahil ginawa natin yan, ano sabi? Therefore, at ARP3, BC is point view. Ito siya. Tama ba? And ARP3, at ARP3, ABCDE is in edge view. This will become automatic kasi plane ito. Pero kapag mali ka ng pagkakalagay ng D at saka E, ang makikita nyo dito, baka hindi straight line. Kaya makikita nyo ditong warp din siya. Pero since tama yon, dahil ang first step na ginawa nating plane siya, we made sure na flat yung surface na to, itong ABCDE, ganito yung magiging itsura niya. And then, since kompleto yung XY sa taas, kompleto yung XY dito, we can already transfer XY to ARP3. Okay? So, ano nga yung goal? Bakit natin ginawa yung edge view? Para makuha natin yung XO na parallel dun sa edge view. So, anong gagawin natin? I will draw a line passing through X na parallel dun sa edge view. So, this line, yung kulay blue, okay, point O lies along this line. No? Hindi pa natin alam kung nasan yung point O. Basta alam lang natin na nandito siya. Isa dyan sa mga points dyan sa segment na yan, nandyan yung point O. Okay? Balikan natin yung perpendicular na OY. Okay? Sabi natin perpendicular OY, parallel yung OX. So dito sa solution na to, parallel na yung OX, di ba? So yung OY, babalikan natin. Nasaan na yung OY? Paano ko mapapakita na ang isang line ay perpendicular sa isang plane? No, ngayon, dapat the line should be perpendicular to two lines on the plane. Tama ba? Naiintindihan pa ba ako? Please respond. Yes, sir. Okay, thank you. Wait lang ha. Isasaksak ko lang yung aking... Huwag na nga. May ano lang. Okay. So, paano natin gagawin yon? Kailangan nating humanap ng dalawang lines dito sa plane na perpendicular dun sa given na XY. Perpendicular dun sa hinahanap nating OY. Okay? Now, dun sa mga properties na pinag-aralan natin nakaraan, tingnan nyo to. Meron tayong BC in point view. Anong itsura ng line na perpendicular sa point view? True length po. So, dapat OY is in true length. So, we already have one clue. Dapat true length si OY. And kapag ginawa nating true length si OY, meron tayong isang line na magiging perpendicular sa OY. Now, saan pa siya perpendicular? Kung papansinin nyo, naka-edge view nga yung ating plane. So, ibig sabihin, lahat ng lines dito, di ba? Lahat ng lines dito sa plane ABCDE, dito sa ARP3, ang orientation niya, pare-pareho lang. Ganyan, di ba? Pag ganyan. Let's say, kunyari, si ED, or si DA, or si AB, or si AC. Kahit anong combinations dyan, ang itsura niya, orientation niya, pag ganyan lang. Okay? And we know that OY, sabi nga natin, is already perpendicular. Ayan, nasabi ko na yung sagot. OY is already in true length. Okay? So, paano ko magagawang perpendicular yung OY sa kahit anong line na ganito ang orientation? So, ibig sabihin, kailangan i-orient ko yung OY such that
perpendicular siyang ganyan. Naiintindihan ba kung bakit gano'n? Yes, sir. Okay. Wait lang ah. So, teka, merong chat. Sir, pwede po paulit yung last part. Okay. Teka. Yung sa perpendicular line. Okay. Sabi natin, yung OY, kailangan makahanap tayo ng dalawang lines dun sa plane ABCDE kung saan yung OY natin ay perpendicular. So una, tinignan natin itong point BC, di ba? Itong point BC, naka-point view. And the only line that can be perpendicular to a point view is always a TL. So ibig sabihin, drawing lang ako dito banda, no? If I have a point view, sabi ko nga sasaksak ko na talaga yung aking pen. Saglit lang para maayos yung sulat. Maayos ng konti. Okay. Okay, ano yung sinasabi ko kanina? Yung sinasabi ko, para pag meron akong point view, let's say this is in point view, the only line perpendicular to that is a TL, na kahit anong orientation. Tama? So, kung meron akong ganyang line, that TL is perpendicular to this PV. If I have another line here which is in TL na ganito yung orientation, perpendicular na naman yan. So, ibig sabihin, as long as later on, i-assign natin yung OY, kung nasan man siya, balik ko lang, no? Yan. Yung OY, kapag inassign ko siya as TL, meron na agad akong masasabi na OY, which is TL, perpendicular to BC, which is in point view, di ba? So ngayon, kailangan ko pa ng isa pang line within ABCDE na magiging perpendicular to OY na naka-TL. However, kung titignan nyo, kahit anong line ang kunin ko dito sa ABCDE, for example, kinuha ko yung ED, anong orientation ng ED? Ang ED, ang itsura niya, paganyan. Pero kapag ang kinuha ko, let's say, ay EA, ang itsura niyang EA, paganyan pa din. Ang itsura ni AB, paganyan pa rin. So kahit anong line, ang kunin ko dito sa edge view na to, ang orientation niya, paganyan lang. So, we know that OY is already in TL. Ngayon, paano nga natin malalaman para perpendicular ang isang line, ang isang pair ng lines? If I already have a TL, perpendicular ang isang line as long as it forms a 90 degrees with respect to the line. Diba? As long as isa sa kanila TL, kahit hindi TL yung isa, basta 90 degrees, then they will be considered as perpendicular line. Ibig sabihin, I need to draw my YO na ganito ang direction para maging perpendicular siya sa kung ano man yung line na pinili natin dito. Nakuha ba yun? Wait lang. Okay. Okay. So since we already know kung nasan yung YO, so we don't know the location of point O yet. Alam lang natin na it lies along this line. Kaso, kanina nag-drawing na rin tayo ng XO and we know that O lies along this line. Diba? So, obviously, there's only one point that would satisfy both conditions para sa point O. So, point O should be located here. And don't forget to write TL. Kasi kung hindi nyo isusulat to na TL, then kung hindi siya TL, hindi siya perpendicular sa BC.
Kung di siya TL, hindi rin siya perpendicular with respect to any of the lines here. Tama ba? So, dahil yung OY natin, ito yun, no? OY is perpendicular to ABCDE. Sorry, mali. Ano yung gusto kong sabihin? Alam na natin na si OY is perpendicular to ABCDE, di ba? And OY is on XOY. So, ibig sabihin, meron akong isang line sa XOY na perpendicular sa dalawang lines sa ABCDE. So, 1:2, perpendicular. Tama ba? So, ibig sabihin, satisfied na si plane XOY is perpendicular to the plane ABCDE. Anong gusto kong sabihin dito? Hindi lang yung line OY ang perpendicular sa ABCDE. The plane XOY is also perpendicular to the plane ABCDE dahil nasatisfy natin itong part na to. Ano pa ang nasatisfy natin? Nasatisfy na natin itong OX is parallel to ABCDE because any line, if it appears parallel to an edge view, then it is automatically parallel to the plane. So OX is parallel to the plane. OY is perpendicular to the plane. The plane XOY is perpendicular to the plane as well. So technically, dito sa ating number 1, na kuha na natin tong XOY perpendicular to ABCDE, OY perpendicular to the plane, and OX parallel to the plane. Okay na tayo. Diba? Ano nang kailangan gawin? We need to complete all views. Sir, wala naman nakasulat Sabi ko sa inyo, that's a implicit instruction. You are always expected to complete all views. Ano ba ang nawawala? Yung point O, kasusulat lang natin dito, wala pa siya dito. Wala pa siya dito sa taas. Okay? So, paano natin malalaman kung nasan yung point O? So, dito tayo sa ARP2, no? Can somebody tell me kung paano nasan yung point O? Let's say, kunyari, nagawa ko ng projection line dito. Yan. From point O. Asan yung point O? How would I know? Wala naman ako mapagkokopyahan. Please respond. Tingnan nyo maigi yung picture natin. Ano ang nakasulat? Titigan nyo yung XOY. Malapit na kayong tuklawin. Sasabihin na sa inyo. Parallel po sa ARP3. Correct. And why is that? Kasi po TL yung YO sa ARP3. Very good. Thank you. Kasi sabi natin, in-emphasize ko to sa inyo before na ang TL, di ba? Since this is already TL. Ayaw magsulat ng pen ko. Anyway, kung TL to, ibig sabihin, pag pinroject ko siya sa kahit anong reference plane, ang magiging itsura niya is line parallel to that reference plane. Diba? Ibig sabihin, when I project point O, that should be along this line, which is parallel to this reference plane. So, alam ko na kung nasan yung point O, and alam ko na kung nasan siya. Diba? So, once na nakita ko na yung point O dito, po-project ko siya pataas. Paano ko naman nalaman na nandito yung point O? Nalaman ko nandun yung point O kasi meron na akong 2 views away, 2 reference planes away. So I'll just copy this point, this distance here, and then transfer here. So that's the complete solution for that problem. Sa tingin nyo kung kayo yung gumagawa ng problem, kaya nyo siyang sagutan? So, walang sumasagot. Or ganito na lang. Sa tingin nyo, kung kayo yung nagsasagot ng problem, saan kayo mas stuck? Ako, medyo alam ko kung saan kayo mas stuck. Feeling ko,
ang magiging bottleneck natin dito is this one. Itong reference plane na to. Kasi hindi explicit yung instruction, 'di ba? Hindi explicit yung instruction na kailangan kong gumawa ng ARP3 na perpendicular sa BC, 'di ba? So, importante na kapag kayo na lang yung nagsosolve, maisip nyo to. Na kapag meron akong edge view, yung parallel na line, mas madaling makita yung line as parallel to with respect to a plane if I show the plane in edge view. So, ang gusto kong magiging tanong nyo sa sarili nyo is something like this. Paano ko madaling makikita yung line to be parallel to the plane? Then, kapag natanong nyo yun kasi sa sarili nyo, the answer might come up na dapat kong gawing edge view yung plane. Okay? Question. Okay na tayo dito sa isang problem. Kapag nakuha nyo yan, edi okay na. Meron na kayong 100. Yay! 100 na kayo sa isang problem. By the way, write the proof. Sir, so isa lang po yung solution Dito, sa problem na to. yes. There's only one X o Y that can satisfy that conditions. Isa lang. Yan lang ang tanging solution. Okay na? Going once? Going twice? Okay. So, ang gagawin natin ngayon, discard ko itong ang gagawin ko ay mag-share ako ng pangalawang problem. Ayan. Itong problem na to, nakalimutan kong isulat kung kailan siya. 29% last year. Tama ba? First sem last year lang. 2019, oo. First sem last year. So, a year ago, this was given as a problem in first long exam of ES1. Ano yung pinagagawa sa atin? Actually, ito, medyo madali itong part na to. Ayaw talaga mag-pen. Ayan, madali yung part na to. Ito, kapag nakakuha niyo yung tamang diskarte, madali. Pero, dito kayo ma-stuck, most likely. And again, this problem, ako na naman ang may gawa nito. Pag ako gumawa ng problem, medyo kakaiba. Sorry na. Anyway, anong instructions? Oops, teka, may chat tayo dito. Sir, may question lang po. Yes, please. Ito po bang LE yung milestone requirements? Depende dun sa gagawa ng milestone requirements niya. Merong milestone requirements na mukhang exam, like this one. Merong milestone requirements na hindi mukhang exam. Let's say, kunyari, pag gagawin kayo ng model, or I don't know kung paanong gagawin. So, depende dun sa magbibigay ng milestone requirements. There are milestone requirements that cannot be given as an exam. Meron din naman na milestone requirements na wala kaming choice kundi ibigay as exam. So yeah, I hope I answered your question. And I'm not allowed to answer which milestone requirement will take what form. Okay. I'm just preparing you, no? Regardless kung ito yung magiging milestone requirement for na para dito sa lines and planes, etc. At least, you know kung paano nangyayari itong ganitong klaseng exam. Okay.
So, puntahan na natin itong problem na to. Draw the following. So, triangle JKL. Draw triangle JKL such that JK is perpendicular to ABC and JL is perpendicular to plane DEFG. And that will give you 70 points. Then, pangalawa, draw XY parallel to ABC simultaneously, no? XY parallel to ABC and XY parallel to plane DEFG. And that's for 30 points. The first step, of course, is project all the points. Okay? Hindi ko lang papakita dito para hindi gumulo yung itsura ng problem natin. And again, meron tayong plane dito na with more than 3 points, DEFG. Okay? So, anong kailangan gawin? Katulad nung ginawa natin dun sa nakaraan, sa previous na problem, I cannot just assign a random point F. Okay? Iisa lang ang tamang location ng point F. Kasi, kapag naglagay ako ng random point F dyan, kahit nakatapat pa siya ng projection line, pwedeng yung yung DEFG ko pwedeng maging warp. So, after projecting the points, the first step is actually, the next step is actually making your plane DEFG an actual plane. So, gumawa tayo ng, ano ang tawag dito? Diagonal EG and DF. Then, yung intersection nun, pinroject natin sa taas. Tapos, itong E at saka G, existing na yan. Tapos, yung D mo, padaanin mo dun sa intersection, project mo hanggang sa ma-intersect niya yung projection line ng F. Then, meron na akong DEFG. And don't forget, kapag mayroong special properties, label them. Otherwise, you will be having deductions. Gaano kalaki sir yung deductions? Kung tama ako ng tanda, parang 10 points isa niyan. Laki, no? 10 points na ba? Can't remember. Basta wag niyo nang kalimutan para hindi niyo natin kailangang alamin kung ano ba yung deductions niya. So, madali lang to. Draw JK perpendicular to ABC. Anong kailangan kong gawin? Kapag may perpendicular, di ba? Kailangan ko ng TL. Pwede magpo-produce ako ng TL. Anong TL ang gagawin ko? Gawa ko dito ng line, di ba? Na parallel sa ARP2. Then project ko, let's say, dito siya. Okay? Tapos meron ako dyan. Anong itsura nito? This will become TL. Okay? So may TL na ako dito, whatever, kung ano man yung line na yan. And then, sa ARP2, I can already draw JK ba? O JK naman. I can draw JK perpendicular to a TL. Let's say, kunyari, itsura niya pag ganun. Okay? So, kapag pinroject ko to, malalaman ko kung nasan yung point K. Tama ba? And then, once na meron na akong K dyan, buruin ko lang para hindi magulo. Dito naman ako gagawa ng line parallel to ARP1. Yan. And then, nung gagawin ko, project, ganun ko. Yan, kunyari ganyan. And itong point na to ay nasa AC. So, dito siya. Gagawa tayo ng line. Again, this is TL. Oh, anong gagawin natin? So, if this is TL, then from K naman, dahil K lang yung meron tayo dito, gawa ko ng line perpendicular to that TL. And po-project ko tong J. Then, makukuha ko kung nasan yung point J. So, in that case, nakuha ko na yung JK perpendicular to ABC. Question. Next ko lang, para makita nyo. Ganito siya din ang drawing pagdating sa exam ninyo. No? Una,
Inuna ko yung nasa taas. Gumawa ko ng line dito. Sir, hindi mo nilabel yung point dito. Okay lang. Let's say, kunyari, hindi ko nilabel itong point 1. Okay lang yon. Although, mas magiging madali sa inyo kung required na isulat yung notation. Kasi, ma-refer nyo siya as B1. Okay? Pero, well, sige, lagay nyo na kung kailangan ng notation. Kung di kailangan ng notation, baka pwedeng hindi na. Then, I label this at TL. Nextend ko, tapos pinakita ko tong perpendicularity symbol para madaling makita at madali nyo ring makita na yung sagot ninyo perpendicular dun sa kung ano man yung line. So, let's say that's B1. B1, which is in TL, perpendicular to JK. Therefore, it is perpendicular. Then, similarly, ganun din. Dito naman. So, yung line dito, parallel sa reference plane. Then, TL siya dito. Extend ko doon, perpendicularity symbol. Then, I can now locate point K. So, meron na akong JK. Now, kailangan ko naman ngayon ng JL perpendicular to the plane. So, let's just check kung ano yung question sa chat. Sir, lahat po ba ng lines na mukhang perpendicular lalagyan ng perpendicular symbol? Yes. Yun na lang yung sasagot ko. Lagyan nyo. I mean, yung pagdating dito sa, sa solution ninyo, lagyan nyo ng perpendicularity. Pero, hindi nyo na kailangan lagyan ng perpendicular symbol yung mga projection lines. Di ba yung projection line perpendicular with respect to the ARP? Hindi nyo na kailangan lagyan ng perpendicularity symbol yung mga yan. Okay? Ang kailangan nyo, especially, ito. Kasi, lalagay nyo yun eh. Pag nag-notation kayo, let's say, kunyari, this is B2. No? Lalagay nyo yun eh. B2, TL, perpendicular to JK. This is at ARP2. Diba? Tapos, therefore, B2 is perpendicular to JK. So, kung ginawa nyo yan, then, pakita nyo ito. Sir, kahit hindi in TL yung line, TL yung isa. Di ba kapag perpendicularity, kailangan lang natin at least isa sa kanila TL? They are already perpendicular kasi TL yung isa. Okay tayo? Okay po. So, kapag kunwari both lines not in TL and they seem perpendicular, hindi na po namin lalagyan ng perpendicularity symbol. Teka lang. If you are proving that they are not perpendicular, you need to draw the perpendicularity symbol. Ulit. Ito kasing perpendicularity symbol na to, ang ina-express nito is they look perpendicular dito sa ARP2. So, let's say, kunyari hindi ito TL. Kunyari wala ito, no? Hindi siya TL, tapos hindi rin to TL. Kapag nilagay mo yung perpendicularity symbol, you can teka lang may commercial. Doon ka. Ikaw na nga. Oh, anyway. Teka, ano nga yung sinasabi ko? Yon, ang sinasabi ko, you write the perpendicularity symbol. Sige na nga, ganito na lang. Kung hindi nyo sure kung susulat yung perpendicularity symbol, pwede nyo explicitly na isulat na, kunyari, sabihin mo na, this line is or looks to be perpendicular in ARP2. Para hindi, kasi feeling ko ang nangyayari sa inyo, or kaya kayo may ganitong tanong, ay hindi nyo sure kung yung bang gusto nyong sabihin ay, are they perpendicular in 3D space or are they perpendicular as seen on a reference plane? Ito kasing symbol na to,
dito sa view na to, ayun nga, ang gusto kong i-mean sa kanya ay perpendicular sila as seen from this reference plane. So going back, so meron tayong JK perpendicular to ABC. Then, paano natin gagawin yung isa pa? Yung JL. JL perpendicular to plane DEFG. So dito sa DEFG, unlike dun sa ABC na kailangan pa natin gumawa ng TL, may nag-i-exist na TL dito, tsaka dito. So when I draw JL, ganyan na itsura niya, di ba? So, may password mo na lang. May TL ako dito na EF sa ERP1, and then I just need to draw a line which looks perpendicular with respect to EF, or should I say at 90 degrees with respect to EF dito sa ERP1. Ayan. So we already know that EF, which is in true length, is perpendicular with respect to JL here. Okay? And this line here, yung dotted line, projection line daw siya ng L. So we already know where point L here is in ARP1. Similarly, meron na akong DG na TL dito sa ARP2. Then I just need to draw the JL perpendicular or at 90 degrees at this reference plane with respect to DG. So makukuha ko rin yung L. Then just complete the triangle because it's a triangle JKL. It's not just JK and JL. It's a triangle JKL. So, kompleto na yung JKL, JKL ko. So once na nagawa nyo yan, meron na kayong 70 points. O, di ba? Now, I would like you to think kung paano natin gagawin yung XY parallel to both ABC and DEFG. Suggestions. Anong pwede natin gawin? Kaya kung gumawa ng XY na parallel sa isang plane. Pero paano kung magagawang yung line na yon parallel na sabay, parallel na dito, parallel pa dito. Okay na? Any idea? Yan. So alam niyo na kung saan kayo ma-stuck. Teka, tingnan natin yung chat. Meron tayong response. Gaya ng arbitrary line on both planes na parallel po. Kapag nag-arbitrary gawa ng arbitrary line on both planes na parallel, paano natin gagawin yun? How do we? That's actually a good suggestion, no? Pwede tayong gumawa ng line or pwede nating hanapin yung plane yung line sa DEFG and ABC na parallel to each other. Okay? Paano natin gagawin yun? Okay. In this case, pag tinignan nyo yung dun sa actual na papel, wala kang space for additional reference plane. So, ibig sabihin, you are just going to work on this ARP1 and ARP2 lang. Wala kang space to draw additional reference plane. That's a good try though. That's yung solution, yung thinking is already correct. However, marami kasing pwedeng atake dun sa problem at yung unfortunately, yung naisip mong atake dun sa problem ay hindi feasible dahil limited yung space. Actually, itong instruction na sinulat ko dito, kumbaga redacted na yan, meron yung nakasulat na
given ARP1 and ARP2. So nakasulat din sa instruction na hindi ka pwedeng gumawa ng additional reference planes. Any idea? Does it mean na ma-stuck na rin kayo dyan? Ang nakakuha nito from the whole ES1 class, parang less than 5, I think. I mean, yung naka-perfect ng score. Perpendicular to the perpendicular line. That's the correct solution. Ayan. Yay! Merong nakalusot na isa. Anong ibig sabihin nun? Imagine niyo to. Let's say, ito yung ABC natin. Diba? Tapos gumawa tayo ng ano yun, JK, diba? We made JK perpendicular to that plane. Right? So JK is perpendicular to that plane. And this is DEFG. We also, baliktad. Hindi dapat ito yung K. Ito dapat yung K. J. We also made JL perpendicular to DEFG. Tama? So, ibig sabihin, if I draw, well, pinakita ko lang yung ano, no, yung triangle. So, this is the triangle JKL. Okay? So, if I draw a line perpendicular to, this is, hindi nga yan, K. Kulit mo, ah. This is JKL. If I draw a line, let's say this is J3. Okay? If I draw a line J3 perpendicular to JK, what is the relationship of J3 with respect to ABC? Ano yung tsura nito? So imagine niyo kapag ginawa kong edge view tong ABC, let's say this is ABC in edge view. ABC in edge view. Then JK is something like this, perpendicular, di ba? Let's say this is JK. Then kumuha tayo ng J3, parang ganito siya. Ayaw sumulat. Ayan. So ano ang relationship ni J3 with respect to ABC? Sagot po. Para alam ko naintindihan nyo. Parallel po. Yes, thank you. At the same time, J3, kapag tinignan natin dito sa DEFG, J3 will also become parallel with respect to DEFG. So, ibig sabihin, although the question involves a line to be parallel to both lines, the actual solution is making a perpendicular line. Ang sama nung teacher na gumawa ng problem, no? Anyway, so ganun ang gagawin natin. By the way, kanina dito sa problem natin, gumawa tayo ng itong J3 na to, sabi natin this is perpendicular to JK, no? Tapos perpendicular din dun sa JL. If this J3 is perpendicular to both JK and JL, it means that J3 is what? Perpendicular to the triangle JKL. Kasi J3 is perpendicular to two lines on the triangle. Diba? Kasi J3 perpendicular to JL, then J3 perpendicular to JK. Kaya ang conclusion, J3 is also perpendicular to ABC. JKL. Malinaw? So, ibig sabihin, I just need to draw J3 perpendicular to the triangle JKL. Kahit hindi ko na pag-isipan kung nasan ba si JK at saka si JL. Kaya pagdating dito, anong meron ako? So, I just need to draw a line perpendicular to the plane JKL. Gawa ko ng parallel dito sa reference plane. Pagpunta sa taas, that will become TL. And if that TL, gawa ako ng line 90 degrees with respect to that TL, then I already know where, wala yung point, XY in ARP1. Ano susunod? Balik ka rin naman natin.
Pero naman ako gagawa ng line na parallel sa reference plane. Then TL siya dito sa baba. And I will construct XY here. X yung meron tayo. Tama ba? Oh, X yung original na meron tayo dito. Gawa ko ng line from X perpendicular to this TL. Then I can find point Y. And kompleto na yung views ko. So lahat ng elements nasa ARP1, lahat ng elements nasa ARP2. I have 30 points. Plus 70 points. 100. Yay! Question about that problem, any other problem, or whatever. Sorry. Parallel pala. XY is parallel to ABC and plane DEF. So mga ganyang klaseng tanong ang lumalabas pagdating sa exam. And if you will notice, that is quite different from what you see in our plates. Okay, so kaya ko lang din pinapakita sa inyo para hindi kayo, well, magugulat pa rin kayo most likely. Pero at least alam nyo nang magugulat kayo pagdating, if ever, kung exam type yung milestone requirements, then meron na kayong certain level of expectations pagdating sa exam. Questions? Mukhang wala ah. So yun. Anong take away natin from these two problems? Yung problems natin, most likely, may point doon na mas stuck kayo kapag hindi nyo naisip yung solution. Kumbaga, kahit alam nyo yung method kung paano gumawa ng parallel lines, parallel planes, parallel lines and planes, perpendicular counterparts, kahit alam nyo yung method na yun, hindi necessary na makakapag-solve agad kayo kasi meron pang mga special concepts, yung mga in-specify ko sa inyo before, na kailangan laging tumatakbo sa isip nyo para magawa nyo yung solution dun sa problem na hinahanap. Okay. So basically, that's all that I have for today. And I will ask you to continue working on your plates. Ano na ba tayo? 8, 9, 10, 11, right? Okay. Remember, tatlo uli ang plates natin for this week hanggang 11. And deadline is on Monday. Ulitin ko lang yung announcement ko katulad nung in-announce ko nung Tuesday. Hindi ko sure kasi kung nakuha ninyo. I would appreciate if all of your submissions will be submitted as images. Okay? Tatanggap pa rin ako ng PDF, pero kung kaya nyo siyang gawing image, pakigawa na lang ng, paki-transform nyo na into image para madali for me. Kasi ang hirap mag-import. Especially kapag maraming pages yung PDF ninyo. Kasi nilalagay ko pa to sa PowerPoint eh. I mean, yung sinasubmit ninyo, nilalagay ko sa PowerPoint bago ko i-forward sa SA. Sometimes, kapag maraming page yung PDF ninyo, pag drinag ko yung PDF papunta dun sa PowerPoint, it will only show the first page. So, ibig sabihin, kailangan kong buksan kada PDF bago ko siya may attach dun sa PowerPoint. Unlike kapag image, kung ano yung image, rekta na, diretso na siya sa PowerPoint. So, ulitin ko lang, no? You're still allowed to submit the additional sheets as PDF, pero kung kaya nyo siyang isubmit as images, please do so. I will appreciate. Okay. Sir, i-upload nyo rin po itong presentation nyo sa ulit. Yes po. I-upload ko rin ito sa ulit para meron kayong reference. Sir, may upload po ba yung previous session? Wala po kasi kami net that time. Previous session. Teka. Kung urgent na ito,
Hindi ko pala sure kung na-record ko yung previous lesson. Yeah. Na-record ko yata. Sige, itatry ko. Sige na nga. Ayan. Itatry ko kasi, sige na, gagastos na ako for data para may upload ko. Hindi ko na i-upload yung mga luma, no? I mean, hindi ko muna i-upload yung mga mas lumang meeting. Unahin kong i-upload yung meeting last Tuesday para magkaroon kayo ng reference. I will try to do it today para magkaroon kayo ng kopya. Especially those na hindi naka-attend ng meeting last time. Sir, yung scan copy ng plate ko po naging black yung lower left part kaya di po nakita yung class number. May deduction po ba yun? Wala naman. Sige, okay lang. Huwag lang maulit, no? Tapos, any other questions? Okay. So, if you don't have any questions, ayan, meron pa. Sir, yung deductions po ba on the lack of signature class number section po sa previous plates, may deduction na po ba agad? Okay, sige. I will be honest with you, no? Although I said na bibigyan ko kayo ng deduction dun sa mga previous plates, hindi ko talaga balak magbigay ng deductions doon. Sa previous plates, okay ha? I-emphasize ko lang sa previous plates. For example, yung sa notation, file name, submission type, submission files, hindi pa. Okay? Kasi gusto ko, kaya ako sinasabing bibigyan ko ng deduction yung mga previous para naman tandaan ninyo. Kasi by experience, kapag wala kasing panakot, hindi yan natatandaan. So, ibig sabihin, yung mga previous submissions natin, meaning plates 1 hanggang 8, walang deductions for, let's say, maling submission ng file type, ng file name, ng whatever. Pero may deductions lang, hindi engineering lettering sa labels. Kasi nasa unang-unang ano pa yun. Pero starting plate number 9, full pledge ng ating deductions. And don't think na yung mga deductions ko ay mga 5 points, 2 points, hindi ako ganun mag-deduct. Deductions ko yung mga talagang deductions na masaya. Kasi matagal na eh. Kumbaga, nakailang try na tayo. So yun. Wala pang deductions yung mga hanggang 0.8, pero hanggang 0.8 to plate 8. From plate 9 onwards, maglalagay na ako ng deduction. Sir, pwede po namang hingi ng sample ng notation kapag nagpa-plot ng point from 2 reference planes away. Nagdi-distance formula pa po kasi ako. Ang haba po ng notation. Balikan kita mamaya. Hindi yata natin kailangan ng notation for that. Hindi pala kita babalikan. Ito pala, sasabihin ko na. Pag nagpa-plot ng point from 2 reference planes away. Sige, gawan natin yan. Sige, gawan natin. Madali lang yan. Any other requests, questions, clarifications? So mukhang wala. If wala na kayong tanong or wala kayong concerns, you may start leaving the chat. Thank you very much for attending today's synchronous meeting. See you all. Hindi naman see you. I'll meet you again on Tuesday. Sir, pwede po ba kayo magbigay ng mga symbols po na pwede gamitin sa notation? I cannot list all the symbols. Probably gawin natin if you are trying to express in notation yung specific na, I don't know kung ano man yun, tanong nyo sa akin. Then, gawa tayo ng parang glossary ng mga notations na pwedeng gamitin. Kumbaga, tulungan nyo ako, ano bang gusto nyong paggawa ng notation? Anong gusto nyong paggawa ng notation
sa akin para mas madali. Okay? So, ibig sabihin, hintayin ko yung mga specific requests ninyo. Katulad nung isa na nag-message privately, yung notation para sa pagpa-plot ng points from 2 RPs away na 2 views away, 2 reference planes away. So, yun gagawin natin. So, kapag meron kayong additional na request, message nyo lang sa akin. O kaya, di pala, lagay nyo sa forum para kita ng lahat. Gawa na rin din ako ng glossary. Anyway, that would be all for today. Thank you very much. You may start leaving the chat if you chat Pudoy. You may start leaving the meeting if you don't have any questions. Thank you very much. Go on and play. Deadline Monday.